1. Hello, good evening mga guys at mga karuba. Welcome to my vlog. Hi guys, ay karubas. So ngayon ay nandito tayo sa Bagbag Beach. Ito-try natin na mag-stay overnight. Hey! Kasama natin sila Franz ulit. Nandito po tayo sa Boracay. Laki sila Nicole, Mishang, tapos si Dayan. Malapit tayo sa Batanes of the North, pero Little Batanes daw. Andun yun eh. Doon, pero madilim kasi. Bukas, ipapakita namin sa inyo. Doon. Nandun daw sa kabila. Mali yung G-Map. Mali yung maps ko, sorry guys. Mapansin nyo, galing ako sa trabaho kanina eh. Nag-cutics ako sa parlor. Eh, nagtatayo ng tent pero mahangin ngayon. Bukas, itutour namin kayo dito sa Bagbag Beach at tuturo namin sa inyo kung saan papunta yung Batanes, Little Batanes. Wow! Kung may tatanong nyo kung saan yung Bagbag Beach, ito ay sakop ng Sual, Pangasinan. So, Baybay Norte. Itong sakop ng beach dito, Bagbag Beach. Bali, nag-rent tayo ng kubo, cottage. Ang cottage nila dito ay 1.5 overnight. 700 pag overnight. Pag day tour kasama 500. Oh. Yun, narinig nyo guys, yun na yun. Kaya kung gusto nyo ditong masyal at mag-overnight, maghanda kayo ng 1-2. Siyempre maganda na rin kayo ng mga pagkain ninyo Tsaka yung mga kukut-kutin ninyo. Eh may matutulugan dyan dito guys. Yan, ayan, dyan, may kwarto. Kwarto siya. Yun nga lang, walang kuryente dito. Ang gamit lang nila yung solar light. Kaya mag-bound din kayo ng power bank para kung nalobat ang mga cellphone ninyo, may sasaksakan kayo. Day 2. Good morning po. Time check 5:50 ng umaga. Mga apurado yung mga kasama natin magluto. Gigising na sila. Number 1 si Kuya Team. Shout out. Kay Darwin. Sila yung katabing natutulog. Nakikita na natin yung langit. Wow! Nakikita na natin, lalabas na mamaya, kukunan natin siya. Paglalabas na. Hello tita, good morning. Hello. Kamusta ang refugees? Magandang mag-refuge dito. Oo. Para kang binabagyo. Naka-tent sila, 3 yung tent na gamit nila. Yung isa sa mga batas, Kuya Allen, maaga din gumising. Hello! Magbabarangin daw pero walang barangin kasi tulog na. Ito yung pala. So ayan, ngayon ay alas 6 na ng umaga at walang kuryente dito kaya hindi tayo makapag-charge. Ubus na rin yung karga ng power bank. Papanood po natin yung reklamo ni EJ sa mga katabi niya sa pagtulog. Mga malalakas daw pumilik, shout out dyan. Shout out o shout up? Minumunuto, umiihi, mga madlang people. Si PJ. Anong pinaglalaban mo, Tim? Sa mga umiihi daw tuwing gabi. Nakakapuyat daw kayo. Kaya shout out daw kayo dyan. Shout up pala, shout up. Ayan, pupunta tayo ngayon sa tent daw ng malakas sumilik na hindi daw
Sino sa inyo ang malakas sumilik? Ako daw. EJ, dito nga. Ipagtanggol mo yung pagtulog mo. Bili. Turo mo. O mga girls, sino sa inyo ang guys? Magkalapit. Ireklamo sila, malamig daw. Pag mainit naman, magireklamo din. Ano ba talaga? Mga Pilipino talaga, mga reklamador, ano? Ayan. Yan po si Tim. Yan yung version ni Batman na tumaba. Hey, what's up, madlang people? Hi guys, welcome to my prank. Okay. Sino ba yung prank na yan? Lagi ko naririnig yan. Yan, lumiliwanag na ng lumiliwanag. Ganyan talaga pagka ano. Wow! Uy, nice. May muta pata. O, kitang-kita yung muta mo. Doon po yung ano, doon yung Batanes of the North. Yung Little Batanes, sinasabi nila. Ito po yung mga nasagip natin kanina na natutulog. Mga nasagip po natin, mga dalaga. Sila po ay kasalukuyang nandito sa ating himpilan ng mga kubo. Shout out po sa Kubo Kape Kubo. Ipo-forward po natin sila sa Home for the Aged. Tumandaan sila. Oh, nasa legal age na daw. Pupunta ka ngayon sa babysitter. Yan, nagluluto na para sa ating breakfast. Ang ating putahe ay puwet ng manok. Ay, puwet ng manok, buntot ng manok, iwi, sabi nila. Tsaka pa. Dito pa, Adidas to. Adidas daw pala yan. Right. Kung gusto niyo pong magpaayos ng kuko, yan kay Darwin. Nagmamanicure. Manicure po siya. Papalinis ng kuko, ito kay Franz, tsaka kay Peter. So, ayan guys. Yung ganyang kubo, kapag ka day tour, ito ang halaga niya, oh. Nakasulat na, oh. Wow! 350. Yung kubo na yun yung ginamit natin sa pagtulog. Inirentahan natin cottage. Yan ay nagkakahalaga ng 750 pagka overnight. Ay, may tubo ka agad. Siyempre, 50 yung akin. 700. Tapos kapag ka umaga, yan ay paiskus nga pa. 500. Pinakita mo sana yung loob. Ito po yung loob niya. Ito po yung loob niya. Yan. Pero po hindi kasama yung natutulog, ah. Yan. Yan po. Tapos ang kagandahan, may CR din sila dito, dalawa. Sa likod lang. Yun ang CR. Yan ang dalawa. Isa, dalawa. Dito sa likod, dito nilagay yung tent kasi mahangin. Ganda mag-tent kasi malamig paggabi. Yan yung ganda ng Bagbag Beach. Yan yung one island na tinatawag nila. Tapos, banda doon yung makikita nyo mga isla-isla doon. Yun yung mga parte ng 100 Island. Yun. Ayun na naman si Batman. AKA Team. Ano yung bunso? Kape? Bakit may spaghetti sa loob? Yan, mag-good morning tayo kay Nicole. Kamusta, Nicole? Sa iyong pagtulog ng 2 beses? Yan po, siya po ay lasing sa pagtulog. Ay. Hindi niya pa pumaalala yung kanyang pangalan. Ano pangalan mo? Nicole. Yan po si Nicole. Bali yan po, nakakaluto na po tayo ng ating pang-almusal. Ang ating cook, andito na. Ito po si Chef Tim. Chef Tim, anong natin ngayon? Magluluto tayo ng Adidas. Sumikat na si Haring Araw. Nakita niyong ganda ng lugar. Welcome to... Walang tao eh. Welcome to
Welcome to Walang Bagbag. Sensya na po kayo, hindi pa nakakain yung mga kasama natin. Subukan natin ito. Welcome to Ganda doon, oh. Doon. Ganda. Little Batanes. Yung katabi po natin si Shang. AKA Rachel. Siya po ang panganay. Siya po ay single. Vital statistic. Vital statistic. Bigay kayo. 30, 28, at 32. Woo! Yun po yung yun po yung vital statistic niya kapag hindi pa kumain. pantay-pantay na yan. Yun, nandiyan na po yung isa nating artista. Tantanana. Taren, taren, taren. Ito po yung aming manager. Galing po siyang Showtime. Siya po si Ano yun? Dumbo. Ha? Ihi? Ano yung guard? Napantayin ka ba sa pag-ihi? Yan, gagala tayo, maglalakad tayo. Punta tayo dun. Diyan lang, pero hindi tayo makakaakyat. Kasi bawal nga. O bawal umakyat kasi sarado. Kaya nila sinarado kasi bawal nga. Diba? Bali, ngayon lang kami talaga nakapunta dito sa dulo. Ayun, ang 100 Island. Kita nyo doon. Yun. Wow. Tapos meron tayo pupuntahan doon. Ang ganda, oh. Yun. Punta tayo dyan. Busog. Busog-lusog. Habang lumalapit tayo doon sa bundok, gumaganda, oh. Yan Little Batanes. Totally close. Batanes. Ingat tayo kasi ay matubig. Mabato. Mabato. Matubig kasi sa dagat kaya dapat mag-ingat. Tapos mabato. Yes. Ayun nyo guys, ang ganda doon, no. Hindi nilalamig si Nag-enjoy. Problema po dyan kayo. Wow, 'di ba guys, ang ganda. So ayan guys, kung gusto niyo yung mga ganitong klase ng video at hindi pa kayo naka-subscribe sa ating channel, i-click nyo lang yung red button dyan, yung subscribe, tapos yung bell button para kayo ay makatanggap ng mga notification kapag nag-upload tayo ng bagong video. So tara guys. When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Kapag pumunta ko sa dagat, gusto mo muna siyang sundin. Kasi kapag sinod mo siya kaagad, nahirapan ka. Hirap. Ito po, pinagtitrapan po yung mga aso. Yan, yung mga yan. Yan. Ito po, mas gusto niya kasi ng mas mainit itong aso to. Kaya po, yan. Diba? Oh, kaya po. Bumangon sa May nakita po kasing babae, kaya bumangon siya. Yan. Ito si Medrian. Hey. Ayoko nang maligo. Labasan yung kaliskis ko yun eh. Bibigyo kita yan. Ay, Hindi pa siya naliligo. Maligo ka naman. Hey, what's up? Ay, ito na naman po, maliligo na naman. Nagpalit na naman ng damit. Ah! Hey! Ganun, no?
Yeah! Alam mo sila, patay. Yan! Kanina naghanap ako na magbibideo, walang magbideo. Ngayon, si Team nakuha natin siya magbideo. Yes. Videographer of the year, mga kaibigan. Hey! Meron po silang kinokompose na sayaw. Yung sayaw po na kinokompose nila Tiki Tiki for Baby. Yeah, break it down. Nakatapos na maligo yung lahat-lahat. Sobrang lakas ng hangin ngayong araw na ito. Malakas yung alon. Kaya napakalamig pag naligo. Ngayon ay naghahanda na para sa pag-alis ulit. Pauwi na kami. Salamat guys sa panonood ng ating vlog. Kung hindi pa kayo na-subscribe, subscribe na kayo kung nagustuhan nyo ating video para sa susunod ay makatanggap kayo ng mga notification sa mga panibago nating video. Salamat!